Welcome to Momshie Chums channel. Don't forget to subscribe. Hello guys! Welcome to another episode of Unboxing. For today's video ay mag-unbox tayo ng slow cooker. So I got a new crock pot. Ayan! I got this from Amazon just yesterday. And I got it for only 208 dirhams. Ay siya, buksan na natin at nang malaman na natin kung anong nasa loob ng box. At doon po sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please hit subscribe at pakihit na rin po ng bell notification para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. So, ayan! Etong slow cooker na to ay may capacity na 1.5 quart. Ideal for 2 to 3 people cooking lang siya. Bale, it is perfect for small meals and cooking dips. Sabi dito, if it's not Crock Pot brand, it's not the original slow cooker. Pwede na. Actually, kaya ako bumili nito kasi I've been busy lately, and knowing that slow cooker can cooks all day while the cook away. So, ayun, kaya bumili ako nito para habang busy ako sa aking mga pinagagagawa ngayon sa buhay ko. Ayan, pa-subscribe muna daw po si Momshie Chums. So, let's see what's inside the box. Ayan, meron po siyang owner's guide. And yung owner's guide is napaka-importante kasi nandiyan po yung mga safety instructions, mga how to use, hints and tips. Ayan. And dito po ay nandyan kung ano yung slow cooker components. Buksan natin ito. Ayan. Bale, meron siyang stoneware. Ayan. Ceramic po siya. Ang kapal niya at ang bigat. At yun yung removable lid. And then, this one naman is yung heating base niya. Ayan yung kabuuan. Bale, 3 pieces siya. Crock pot. At flat yung plug niya. So, kailangan ko ng adapter para dito kasi dito sa bahay, yung tatluhan socket, I think that is British standard. And that's it for the crock pot unboxing. But wait, there's more! Silicone utensil kit set. Utensil lang pala eh. Tingnan nga natin kung ano. Look! Tingnan mo! Alam niyo na kung anong paborito kong kulay. Wow! Noodle ladle. Soup ladle. Another soup ladle. Dami naman. I think this is for sa malamig. Turner. Ocean safe. Pansandok ng kanin. Ang dami
itlog na pinirito. Okay, brush para sa barbecue. Oh, I love this! Another corner. Ang dami naman! At meron pa siyang... Meron pa ba? May isa pa. Taran! Woohoo! Ayun. At may nakasulat siya. Ano gare? Tato? Kitchen set, food and drinks. Ayun. May lagayan siya. So, tingnan nga natin kung ganun kaaring mga aray. Ayun. Oh, parang kasarap magluto. Kapagluto na kaya. Magami. Para sisipagin ako